Tapi sumpon, apian to na adun, kaya pa ko kita na kaya sumpawiron. Ini yang gaya sa piso buba naman ako. Gitu na harap. Lihat aman. Moto ka ba sa Quran? Upun si karumang na pada sa ding gaya mapasay ka pakisuko sa kursa man ako. Nasa para na ka. Aboy ka ayap ki. Ayat din tadi di pagperi karumang ka. Naguaya pagpagperi ang kumangawata ka na pun sa haram. Ubang kanan pangunutang kay karumang kay ay pagperi ang kumangawata ka na pun sa haram. La ilaha illallah. Ngayon, diterima anu Allah so sambayang ka. Diterima anu Allah so panganing ka. Apalagi ka din sa Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, na diterima anu Allah. Akagiya pagpagkakang sa haram. Alam mo na pisumpo na miyakar sirsik. Ay kita ko pa, kumakapanig si karumang ka. Na ayawi din niya na miya sukat yan, natigil na misis, kasi sumiya sukat na kanaliw. Kirawa na ka kumanaliw ito. Kirawa na ka kumanaliw ko ito aliw, upang makipanigar kay karumang ka. Anday pagkaroon kuman. Mata ano, ayaw mo, malambag. Uding ka na, kiulungi sa bunga si karumang ka, may pinigyan na kanaliw. Nakatawa na ka din na pisumpuan. Bitiru Allah sa Quran. Innamal hamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Mata natigu Allah asum pakabur. Dina pakabur. Mata natigu Allah asum pakabur. Wal maisir gumata nasu kasumpau kasumpau wal ansab gumata nasu primar aprimar wala islam gumata natik wallah asma barabana rijsun miyakar sirsing subra pansaliyo min amali syaitan apa disagel ko syaitan. Nah pamana kabaya ka makakanga sa subra saliyo kakagiya pagkibaya-baya kay gila namin ipaniki karumang ka tiya ba niyang kumpiso kuban sa manok. Rabiya mama sampiyo na karumang na ya pagpagasukat sa piso kuban sa manok. La ilaha illallah. Di nga bisa katawan na dito na pisumpuan na ayam maanan niya na miyakar sirsik o gagagag ka ayam ipanikar kay karumang ka na liyo na kanak na nakanang kaadiyo ko tapon sa pisumpuan at dito na sobrang pansaliyo at Allah subhanahu wa ta'ala. Sobra sa liyo. Basta pisumpuan. Allahu Akbar. Tunapin ay pagkisukatan sa haram. Pagkisukatan sa haram. Paganiro nung to na piyamanagaw. Ikadua na pisumpuan. Ikatlo mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala na pun sa piribahan. Kapriba. Adunay kapriba. 5-6. Apa nuba 5-8. Apa nuba 5-10. Allahu Akbar. Lamo na piribaan na sukatan sa haram. Di ka pa kaya bangka pamarulya na kapun sa haram. Katawan kay kapriba. Katawan kay bala sa kapriba. Ayaw pinakamababa. Pinakamaito ang kasiksaan adatarian sa kadustaan. Adim kaya kapriba na datar din sa dusa. Umama apiyama kayo niyan tabi ko rin mga bay. Datar din sa kana idusa. Umama apiyama kayo niyan si ina yan sa pinto akaba sa miyaka pinto pulo yan. Mapamakay si ina yan sa pinto akaba. Ay kala ko ito idusa. Kung kutuwa mama apiyama kayo niyan si ina yan sa pinto akaba sa miyaka pinto pulo. Agyutoy pinakamababa akadusta ano paririba. Babay! Apiyama kay iyama iyan sa pinto akaba. Gitu akaro. Sa miya kapitong pulo. Giyanan ikala idusaw mga tao ang mga paririba. Tunay pinakamino sa kapriba. Ay pinakamino sa kapriba na so padagang at tangagaw sa kustumir. Okay. Basta padagang at tangagaw sa kustumir na miya kapriba. Ayaw basta katawag kanuro na diya kapag tingin ako kustumir
tunay kaya tutungaw wallah sa padin sa marawi ayak kaya lunasan wallah taman iman tuna doon din mga beto sa padin sa marawi di mirkado sa marawi nakagiyayad na kadaglanon na tangago sa customer andun bigyan pakasundo ka roon na nakapan makaawat ko wanoy si kanito sa kamal kursi ano ni man yung gida-gida ang agaw ini sa parubang kaagawa sa customer padaga kataya andun din ikapagakul o customer na ubang katalwin ayaw ko agad yung parang niya sa katalwing kaon natiyalik ko na niya so tindang na makapantad ko tindang ka na mauto pa na kamiya kalalang ka ay nasira ka doon ni pamasa o ba sisipan ako pantad o posto o pa ka na di ka pa di pa signalan di ka pagilit di ka di pa niniyasan namili ka niyan ma'am tingin na ka pagkakul na ko nito kaya miyalig ka tingin na pinaya 50 tingin na binigyan pa kaya 45 tingin na dito nga 50 nasukyan ka kon isiniyasan ka nausumungar ka napusa ka namiya ka paliba ka ay bisa ka to itanuro na di kaya ka pangagaw sa customer na bimiya ka lubul-lubul na kailangan na maswatan waya ilan yung man so mga sahaba ridwanullahu ta'ala alaihim na iatugong piyairan na ginamiyairan so tindo paniran na din na buong pumasa na sila po hindi makapasa na amay ka na pumasa kira na tingin na siya kapamasa sa pagariyan niya kadit makapasa kasi unutan yan na siya kakipamasa sa katano na may letan so padiptano din makapasa na mata na pag-ubebetan kaya di bergerak na milih ka sa mga madali customer apa busi wayan na iri ba masih yakin sila na kaso ada makapasa aya ada itong mga sahaba na kapamagalba na ada tamrano kapakatipo kapakasig kapakadugi mahilay niya na pagkapuro ikada to sa padina tingin na matay ka juga papidugo sa kakakuha mo sa kasada to ka na tinipon yan inuan niya mo kada to yan di ada tamrano so mga sokbat na pagkilay niya na pagkapuro ikada to sa tunganin niya na pagkibubi aduh ada tungan niya na mapuro ikada to tatapang kaun wallah akang barakatan raka wallah na pagkibubi ang paligid na pagkapuro ikada to sa tunganin niya di marana ngayon na mahilay niya sa tunganin niya pagkapuro ikada to mamanti kakay gilungan niya kami ada to kung mapinawa kong betay apakah tipu ang marana ngayon lagi ya ubatan wanan sifata mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala sa ubatan unsya ni suwi na ditanong ngulangan sa ayam makadagdag na sukatan ko ingin na po sa haram kamata na pagkabinasa adiyong kuto ingin pagkabinasa adiyong kuto ingin mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala ini nak naura sa kanayaw may kuwan na kuwan yang alpalpas na mata nga pagilas nusi bago sila po sumalang ako, kanta na makabalik. Na, ato na ito sa paginayan, hindi ka pa kayo nunsiyanan. Allah. So Allah. Kaya sa kami, wala na ko sumya butun. Turuan na anta sa paginayan, hindi ka pa kayo nunsiyanan, harap o mga nunsiyanan. So Allah. Ito mga di, peratiyan tanong so Allah. Ano rin subuhin mo mga peratiyan ka? Sambayang, palitan di sambayang. Alhamdulillah, pangita ko Allah pala palitan di sambayang. Ngayon ito, nakadiya sa sambayang na ginanigunsi ko surga ka. O bunga di sambayang na bekala kay surga. Aba pa na yaman siya ka na tamang ulangit. Nabangan may naman, do kada sa surga kan. Di ko ba surga, di ba nga gunsi? Ito na bisigi gunsi ko. Sambayang. Ito na yung sambayang ka, kaya kasi mula ka sa tiyari mawalo. Di takatawan. Ino pala-palitan nung di mataw sambayang. Uway! Wala siya ako naging mataw sambayang. Pira-iro ko nung sambayang. Pira-iro ko. Suro ko na, ro ko nung sambayang. Pira-iro ko nung sambayang. Dataro, basta sa wakto. Pira-iro ko niya. Ay palitan nung mataw sambayang. Dari Syekh Muhammad, ini sila no pala sila dia mataw sumir na way ko. Why? Natawan niya kasi na kayo din yung katutusan. Oh. Natawan na kayo din katutusan. Anuy ka sa duwa.
sa rukun sambayang. Kami daw ay kapamusyat mga kapamakaisir. Abitiru yung matawa no simbayang. Maluit tanong kung sa dua apa sa rukun sambayang ha? Ha? Susah. Apa desa? Nia susah pun kan kafir miwi. Susah pun dua buah pada sarung sambayang. Susah kan kafir miwi. Ada yang kafir miwi insyaallah. Susah ya. Susah ya sebagai ser. Dua timan. Ah? Niat aku berdesa. Niat aku kapag kelas. Kenapa nih? Si mereka Rasulullah gitu kudu sampeyan. Kalilipatan nila na piyo. Liga ka nakakatawan nila. Nakaida ba kayo? Ada siya sumo. Dikibigay siya price. Ada siya sumo. Ayak paganay arukun sambayang na takbiratul ihram. Allahu Akbar. Mitiru akan arukun sambayang. So kapag ikhlas nakanabaanan rukun ay dapat diyo. Ikadwa arukun sambayang na diyo tuwa al-qiyam al-qudrati. Dito ka tindig ka. Arang sa sana kugugum nga mo to ka tindig ka. Rukun ito. Ha? Na! Itiro ang kagiyan. Nagkakaya kasukan ng simbayang. Uway! Tiga ka naloy ka no sa jing kaya rukun sa mga sa dua mo. Na! Pala tanu din niya kasuwa simbayang. Agib niya kasuwa ka simbayang. Na katawan ka pa sa mga rukun ng sambayang. Langon na rukun ng sambayang. Katawan ka. Langon. Na inong mga day agiya katawan na kanangon agiyan kaya rukun sambayang inong mga day kaya gunsian ka sa sambayang ka anto na yung gunsi sambayang abdas o sumiyo kasi na nakakuha ka sa permiyo sadya pagin sa kasunsiyan makakuha sa permiyo kaya gunsi sambayang na abdas niya kasuwatan ng magabidas nabi ako sila mo na kayo magibidas. Antay pag-isa. Sabi na saya. Sumusya, ano makakuha sa pinili? Hindi akasukan ng magibidas. Uy, ay na ko na sumusaya sa pag-isa na. Saan ka pag-isa na sumusaya? Inakatagi, buti na, sumusaya. Mira semua bagi bedas. Pirai wajib buat bedas. Mira, semua suka ada lihat. Wajib benar. Pira timan. Halo. Ako to sumagi mo siya. Ako to sumagi grupo. Ha? 5 kun suwa bedas, 5 kun. 5 kon wajib buat bedas 5. Andai supurton 5 kon. So wajib buat bedas pira. Nakapir mo niya katanya. Dia kanto kon katanya. Katanya supir niyo ba? Dia kanto kon. Yang IT pirsi. Kasaka pira. Patakon, pat. Kapir miwa niya kaya serpun. Ayaw man niya kaya serpun. Huwag. Tagaluin ka. Ano nun? Korek.
Wai. Nah, antay pag-answer ko, piray wajib ko sa abdas. Antay pag-answer ko, piray wajib, pira, nagpagulwin ka lang ko ng wajib. Abdas.